What's up mga ka-explorer? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Philippines. For today's vlog guys, na-invite tayo dito sa Samba Blue Water Resort para i-cover itong kanilang pagbubukas or pag grand opening ng The Floaters Inflatable Park. So guys, kung naghahanap kayo ng mga activities na pwede gawin dito sa Subic, so isa ito sa pwede nyo puntahan, itong Samba Blue Water. So mag-enjoy kayo for sure dito sa kanilang The Floaters or Inflatables Park, lalong-lalo na kung meron kayong mga kasamang kids. And dito guys sa Samba Blue Water, meron din naman silang mga villa or mga staycation na pwede kayong mag-overnight. And of course, ayan, kikita nyo naman, pwede kayong mag-swimming dito sa kanilang beach. And nandito tayo ngayon sa kanilang mga beanbags cottages, and may mga ibang cottages din naman silang tinatawag dito. And syempre, meron silang restaurants and of course, yung mga ibang amenities nila. And kung gusto nyo mag-inquire or for more infos about Samba Blue Water, The Floaters Inflatable Park, pwede kayong mag-direct PM sa kanilang Facebook page para malaman nyo guys yung mga infos and mga rates ng inflatable park nila and other amenities. Kaya ka-explorer, kung gusto nyo mag-visit dito sa Samba Blue Water, dito sa kanilang The Floaters, madaling-madali lang naman siyang puntahan. Kung magko-commute kayo, pwede kayong sumakay ng bus papuntang Dao Terminal, and from there may UB naman papunta sa Olongapo City. So I think yung magiging time travel nyo, halos 2 hours hanggang Manila. And sa mga taga Pampanga dyan na gustong mag-visit dito, so from Dao Terminal, sakay lang kayo ng UB hanggang Olongapo City. I think yung biyahe nyo is nasa 30 to 40 minutes lang. Pagbaba nyo doon, hanapin nyo lang yung sakayan ng Pasubic. So kulay blue jeep siya. And yung travel time nyo naman from Olongapo City hanggang dito sa Samba Blue Water, The Floater Inflatable Park nila is nasa 8 minutes away lang naman siya.
mga explorer na ikot na natin itong Samba Blue Water Resort, yung kanilang The Floaters, Inflatable Park, and marami pa rin kayong pwedeng gawin dito. And follow nyo lang yung kanilang Facebook page para updated kayo doon sa kanilang mga upcoming events. And next balik natin dito, mag-staycation naman tayo para mas may explore natin ng buo itong Samba Blue Water Resort. And of course, tatry na natin yung kanilang inflatable park. Ayun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang ka-explorer natin dyan na nag-grand opening na itong The Floaters Inflatable Park dito sa Maya Samba Blue Water Resort, Subic, Zambales. So until our next vlog, peace out!